Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today is matagal na akong hindi nakapag-video kasi nga busy ako sa work. So, ngayon, since Holy Week, so may time ako dito sa bahay and nakapag-decide ako na gumawa ng video. So, this video is all about look mo kapag lalabas ka or makipag-date ka or something. You have a very special na occasion na pupuntahan. So, to start is, meron ako ditong primer. Matagal ko na siyang hindi nagamit. Parang 3 months later na. So, December ko siyang last nagamit kasi yun yung last na makeup tutorial ko. So, this is from Beauty Glazed Face Primer. Okay, before anything else muna, before ako maglagay ng face primer, is gagamitin ko muna itong aking Garnier na may sparkling water. To make sure na matanggal yung mga char-chara natin sa ating mukha, dapat nalinis talaga. Mukha ako ng cotton pads. Lalagay na natin sa ating face. So, wag natin kalimutan na ilagyan mo din natin yung ating neck to make balance yung lahat. Yan na. Okay na to. So, papatuyuin muna natin yung ating mukha before tayo maglagay ng primer na pinakita ko kanina. Yan. So, tuyo na yung aking face and maglagay na ako ng primer ko. So, tap muna tayo dito sa kabilang side. Yan, kaunti lang. One, and yan. Yan, tapos spread natin sa the rest of our face. Primer ng Beauty Glazed is oil-based siya. After after nating ma-spread yung primer is mag-foundation na tayo. Yung foundation na gagamitin ko is malapit na itong maubos na Maybelline Fit Me Foundation. So, kaunti na lang, parang ganito na lang siya. Bibili na naman ako ng panibagong foundation. Nilagay ko siya sa aking eye and get a brush. Tapos, ilagay mo sa inyong face. Siguraduhin na dapat ma-spread ng maayos. Hindi nakikita yung mga marks ng brush. So, hindi ko na sinama yung leeg ko. Kasi nga, katanggalin ko lang to after nitong makeup tutorial na to. So, pero sa totoo talaga, kapag lumabas ka with someone else, is dapat kasali yung neck mo. Okay? Yung pumili kayo ng mga foundation na angkop sa mukha niyo yung same kulay. Okay? So, tapos na tayong mag-foundation. Next is mag-concealer na tayo. Yung concealer pala na gagamitin ko is my old concealer na matagal ko nang hindi nagamit. Pinagtatsagaan ko lang kasi nga konting-konti na lang to. So, since hindi pa siya naubos, so ito naman muna yung gagamitin ko. Dapat maglagay tayo sa under eye area natin. Kasi nga, meron tayong mga eye bags or dyan. At saka para ma-highlight yung nose natin para mataas siya tingnan. So, lagay natin dyan. And also, dito sa forehead kasi gusto natin i-highlight dyan. And that's it. So, i-blend lang natin to using our blending sponge or brush. If you want to use brush, you can use brush. And siguro yung gagamitin ko is brush na lang muna. Concealer mo is dapat flat brush. Ganito. Okay? Kanyan. And i-brush up mo. Like at i-blend mo siya ng maayos. Okay? And you should also, dapat gentle ka sa mukha mo, girl.
huwag padalos-dalos ng lagay ng foundation ng diin kasi nga ma-damage yung face natin. So next natin is dapat mag-powder tayo kasi nga ito siya is cream. So dapat para maset yung mga cream na nilagay natin sa face is dapat meron tayong powder na lagay sa ating face para mag-set siya. So yung powder muna na isaset natin sa the rest of our face is gagamitin ko itong aking Ever Belena Contour Palette, which is meron siyang shade na light at meron din siyang shade na contour. The second dito sa gitna, yung gagamitin natin for or over all over our face. We're using our powder brush. Naset na natin yung ating face and we don't forget dapat hindi natin kaligtaan yung ating itong brush na to. Nag-pull out dito ng mga eyebrow, mga eyeshadow is hindi siya didikit sa ating dito cheeks. So I'm using Nichido powder. So that's it, nalagay ko na yung ating white na powder dyan sa ating eyes. So we will now proceed to our eyebrows. So again, I use this tag 7 pesos lang to siya sa Shopee. So using the same concealer, ilagay natin siya sa ating dito and dyan. Makita yung mga brow line talaga. Spread lang natin. Okay na tayo dyan. So, yung eyeshadow na nagagamitin ko is yung bagong eyeshadow na lalo sa akin. So, meron akong video nun na in-upload. Lalagay ko lang yung link sa itaas siguro ng screen na to. Yeah, so here it is. This is the palette. This is the BYS Fire Palette. So, when you say Fire Palette is orange, red, yellow, basta yung kulay na fire. All the shades here is punta lang kayo sa other video ko para makita nyo yung mga shades na nandito. Wow! Nagulat ako. Nadami ko siguro pagkuha. My gosh. May mo yung pagkuha ng eyeshadow is you can blend it out para ma-even. We use another shade color. Sobrang dark niya. My gosh. After that, nalagay mo na sa outer corner ng ating eyes. Then, usually, yung brush na ginamit mo nung una and yon ang gamitin mong pag-blend. Kasi guys, kapag hindi mo na-blend ng maayos, hindi siya magandang tingnan or pala siyang, kung sa Bisaya pa, kampat-kampat, laing kitanawon. Yan, nalagay na natin yung first na layer ng ating eyeshadow. Then, kumuha naman tayo ng, again, itong concealer na to para malagay natin sa ating eyes. And eyes. Maglagay lang tayo dyan ng shimmer sa ating mata and better na magbasain natin itong eyeliner. This is Beauty Glazed, so this is color black. Using my mascara, which is this Maybelline Fit Me.
So now, tapos na tayo sa ating eyes and I'm using here a Handayan eyebrow pencil. So, ilalagay natin dito siya sa ating ibabang bahagi ng ating mata. Yan. Yan, we're done with our eyes. Primer sa gitna ng ating mata. So, I am using this AOA Baked Hylighter. So, I will use this pinky. Lagay natin dyan. Wow. Dyan. Sa ating tear duct. So, I am now using my Nichido may Belena contour palette. So, dapat meron kang brush na pang contour. So, meron akong malaking brush na pang contour. Like ito yung malaking brush na contour for here. But, i-use ko muna, yung gagamitin ko is this one lang, yung maliit. Para every edge corner of my face is detailed contouring. Yes, so ito lang yung available kong lipstick or lip pouch na nandito sa bahay kasi nga hindi na ako nag-lipstick because of COVID. Gamit ko yung favorite kong highlighter na the AOA Baked Hylighter. Babalik lang ako for my final look. I will change my outfit and maglalagay ng mask and so on. You can see my final look. Bye! Hey guys, that's my final look. I hope you enjoy watching this video. And kapag nagustuhan mo, please click the subscribe button. Please like, hit the notification bell para laging ka updated sa upcoming videos ko. And I hope na nagandahan ka sa akin. Okay. Bye-bye.